So ayan guys, buo na yung frame. Yan, lagyan nyo lang ng tali dyan. Yan. Pati dito. Please subscribe guys kung di ka pa nakapag-subscribe. Please subscribe to KLBit. Lakas ng ulan guys. Sana huminto bago natin matapos yung saranggola para mapalipad natin. So, ituloy na natin ang paggawa ng saranggola para matapos na. Let's go!